Apat na kalabaw patay sa anthrax sa Santo Niño, Cagayan. 22 katao na hinihinalang infected ng naturang sakit. Nagka-isolate na. Narito ang reports. Kinumpirma ng Department of Agriculture Regional Field Office 2 ang pagkakaroon ng kaso ng anthrax sa Santo Niño, Cagayan. Apat na kalabaw ang namatay sa Barangay Calasitan matapos tamaan ng anthrax. Naka-isolate din ang 22 katao na hinihinalang infected ng naturang sakit. Actually, ongoing yung ating intensive surveillance dito sa area para in case na magkaroon pa ng kaso ay maagapan natin agad kapag disinfect na din tayo sa area. Ang apat na kalabaw ay nakita ng mga sintomas ng anthrax tulad ng biglaang pagkamatay, kawalang ganang kumain, pagiging matamlay o hirap gumalaw at hematuria o presensya ng dugo sa ihi. Dalawa sa mga kalabaw ang nakatay at naibenta pa ng mga may-ari kung saan mayroong umabot ng barangay Anafatan, Amulong, Cagayan. Sa tala ng CHD2, nasa 73 katao sa barangay Calasitan ang exposed at 22 ang nakita ng sugat sa balat kaya sumailalim sila sa isolation at masusing obserbasyon. Nasa 60 katao naman ang na-expose sa infected carcass o karne sa barangay Anafatan, Amulong. Hindi sila nakita ng sintomas pero patuloy silang inoobserbahan. Tao na po ang involved, ang Department of Health na po natin ang nag-handle. Nagsasagawa na ng malawakang information dissemination kung paano maiiwasan ang sakit at kung ano ang mga dapat gawin sakaling magkaroon ng outbreak. Nagkaroon din ng inisyal na anthrax massive vaccination sa mga animals at risk sa mga apektadong lugar. Unang-una po sa lahat, sir, kailangan po natin ng mabilis na reporting. Pagdating sa barangay, kung meron sila na-discover na biglaan namatay na hayop, i-report agad sa agriculturist or sa provincial veterinary office natin. Pagka patay na po yung animalas, kahit anong klase ng hayop, wag na po natin itong katayin, bagkus ay ibaon na po natin agad. Ayon kay Dr. Galang, ang anthrax ay isang mapanganib na sakit na sanhi ng isang uri ng bakterya na nabubuo mula sa isang spore na tinatawag na Bacillus anthracis. CJ Torida, 1 North Central Luzon.